sulat na tayo ng gusto nating paksa, etc. Pero hindi natin maibibigay yung kwento as napansin nyo naman no, sa lahat ng mga exercises na binibigay ko. Persado at persado kayong pumili ng tauhan. Tauhan na magdadala ng kwento. Kasi walang ibang hindi naman pwedeng ang magkwento nito ay narrator lang, di ba? Kahit yung mga dulang merong narrator, kailangan talagang may mga tauhang magdadala at magsasabuhay ng kwentong ito. Magre-reveal ng kwentong gusto ninyo. Hindi lang basta pwedeng ikwento lang. No? Sa mga monologue, pwede yon, no? Kasi mag-iisa. No? So, ibang paraan yon, no? Pero, maski doon sa mga monologue, yung mga tauhan na pinili, maaring nagbubunyag din siya ng iba't ibang mga tauhan. Sa kwento niya, may mga tauhan siyang sinasabi. At madalas, maaring pumapasok siya doon sa mga tauhang yon. Ano't ano man, kailangan mo ng at least one na tauhan para umandar yung kwento. No? Ang tawag natin doon ay character. Okay. Sa tinagal-tagal kong karanasan sa pagsulat ng dula, bilang beginning writer, sinabihan din ako na gumawa ng mga three-dimensional characters. No? Dumaan din ako noon sa pagtangka na sumulat ng mga character biographies. Mula sa pagkabata, pinanganak sila, yung mga magulang nila, saan sila nakatira, anong tingin sa kanila ng ibang mga kapitbahay, saan siya nag-aral, anong lingwahe niya, anong IQ niya, anong blood type niya, menunal ba siya, meron ba siyang balat sa puwet, meron ba siyang sakit, asthma, etc. Lahat. No? Iniisa-isa namin yun. Physical, merong sociological, at saka psychological. No? At ang pagsasama-sama ng yon ay makakabuo ka ng isang three-dimensional character. Pwede nyo naman gawin yon, kanya lang, sa tingin ko, napakalimitado kung may maitutulong man yung exercise na yon. Bakit? Kasi malaki ang pagkakaiba ng tao, yun na totoong 3D, sa tauhan. Ang tauhan ay hindi totoong tao, kaya nga tauhan. Sa totoong buhay, marami tayong mga gusto. No? Gusto natin masarap na pagkain, gusto natin maging doktor, gusto nating mahalin tayo ng ating nanay, gusto nating makilala tayo sa telebisyon at makilala tayo ng maraming tao kaya tayo nagfe-Facebook, gusto nating piliin ilang likes ang sa ating mga pinost, etc. No? Marami tayong gusto. At lahat ng gusto natin, maaring mag-create ng kanya-kanyang mga kwento. Kung kaya mayaman sa karanasan ng isang tao. At the same time, hindi mo mailalagay sa isang definisyon ang isang tao lang. Maaring sumahin mo yung kanyang buhay at merong mga matitingkad siyang katangian na maaring yun yung magpapakilala sa kanya. No? Pero, hindi yon ang totoong taong yon. Okay? Ang tauhan, lalong-lalo na pag sumusulat tayo ng dula, kadalasan, iisa lang ang gusto niya. The reason kung bakit ganun ay dahil iisa lang din lang kwento mo. Okay? Lalo na, ang pinag-uusapan natin yung pangunahing tauhan. Ano? Meron siyang gustong mangyari. Meron siyang gustong makamit. Meron siyang gustong marating. At ang sinusundan lamang natin at ang pinakamalaking hinihintay nating kasagutan sa katanungang yun ay makakamit niya ba o hindi. Yung kung maaring hindi maliwanag doon sa tauhan kung ano talaga yung gusto niya.
Pero sa manunulat, importanteng alam niya. So, kumbaga, what differentiates character from a real person is yung singularity ng objective. Isa lang ang gusto ng tauhan para mabuo yung kwento. Anumang iba pang mga katangian ng tauhang yun ay maaring maging makatulong para makuha niya yung objective niya or makasagka. Kung gusto niyang manalo sa Olympics, mapilay siya. Or magkaroon siya ng isang malalang sakit na kailangan putulin ang kanyang paa. Okay. Pero hindi na siguro natin kailangan malaman kung anong kulay ng buhok niya. Kasi hindi yun nakakatulong doon sa pag-unlad ng tauhang yun. Maaari ka rin gumamit ng ibang katangian ng tauhan na maging palamuti o makadagdag sa katangian niya para hindi naman siya magmukhang nag-iisa lang ang katangian. No? Pero ginagamit mo lang yon bilang dagdag at hindi ganun ka halaga, no? Yung anumang katangiang ginagawa mo. Pagkamat, para sa akin, anumang katangiang ipasok mo doon sa tauhan, anumang katangiang idagdag mo doon sa tauhang inaalagaan mo, palagay ko, dapat maging importante eventually doon sa kwentong pinapasok niya or binubuo niya. Okay? Ngayon, baka sabihin ninyo, kung ganon, di hindi siya three-dimensional. Ang sinasabi ko, maaring hindi mo kilalang buo yung karakter na kahit na hindi kasama sa kwento ay ipapasok mo. Kasi hindi mo naman maipapasok lahat eh. Tandaan mo, meron ka lang 1 oras at kalahati, pinakamahaba, o 3 oras kung gusto mong matagal yung kwento mo, no? Kahit nga siguro buhay ni Jesus. Hindi mo naman ipapakita lahat ng nangyari kay Jesus para lang makita mo yung buong katauhan niya. Iisa rin lang ang gusto ng mga mahahabang buhay na gano'n, di ba? Ang katubusan nating lahat. Yun lang. Pag namatay na siya sa krus at nabuhay na siyang muli at umakyat na sa langit, tapos na ang kwento niya. Kasi na-achieve niya na yung gusto niya bilang tauhan. Tayo, bilang totoong tao, kapag na-achieve natin yung gusto natin sa araw na ito, ang saya tayo, magse-celebrate tayo dahil graduate tayo, magse-celebrate tayo dahil kinasal tayo, at nakuha natin yung gusto natin, at finally, it's the happiest moment of our lives. Pero may bukas pa. At hindi natatapos yun hanggang mamatay ka. Di ba? Ang tauhan, hindi ganon. No? Ang tinatapos niya lamang ay yung kwentong pinili nyo. Hindi ibig sabihin na hindi siya three-dimensional. Ibig sabihin, iisa yung direksyon. Directional, hindi dimensional. Pero dahil sa direksyong yon, lilitaw ang katangian niya na magmumukhang 3D. Kumbaga gumagawa alamang tayo ng ilusyon na ang tauhang ito ay totoong tao. Lalong-lalo na kung ang pinili mong estilo ay realismo. Dahil ang hirap gumawa ng character biography kung kuneho ang tauhan mo. Lalo-lalo na kung kwentong pambata. Okay. So, ang pinaka-importante sa pagpili mo ng katangian ng tauhan ay ano ang mga katangiang ibibigay mo sa kanya para makatulong or makasagka doon sa kwentong papasukan niya, doon sa sitwasyong papasukan niya, na ikaw rin naman ang pumili. At gusto mo lang makita kung paano siya magre-react. Dahil doon, totoo yun. Iba't ibang tauhan, iba-ibang paraan ng pag-react. Halimbawa, sa lindol, no?
Kung malakas ang loob niya, hindi siya siguro hihimatayin sa takot. So, sa pagpili ng katangian ng tauhan, dumidepende rin ito sa pagpili ng sitwasyong ipapasok mo sa kanya or ibibigay mo sa kanya. At ang pagtitiyak ng dalawang yon ang nagbubuo o nagpapalinaw o nagre-reveal at nag-unfold ng kwento hanggang umabot sa kasukdulan at katapusan. Anumang dimension ng karakter na yon na lihis o irrelevant doon sa general direction na yon, baka kailangan mo nang tanggalin. At kung tatanggalin mo rin lang, ba't pa kailangan buuin? Parang ganun. So, ano sinasabi ko? Hindi ko naman sinasabing kung ano lang yung gusto niya, yun lang, kung ano yung gusto niya, doon mo lang siya iladalhin. Of course, pwede mong palawigin yun. Mamaya, makikita natin na kapag inilagay natin yung conflict, kadalasan sa mga conflict kadalasan sa mga conflict na dinadaanan ng isang karakter ay maaring yung conflict ng iba niyang identity. Halimbawa, sa eksenang ginawa ni May kanina, should a woman become a mother? Those are two identities right there. The woman as a woman, probably with a career, versus the woman as a mother. So we see a character who has to wear high heels and refuses to wear high heels, refuses to bear a child and would prefer to wear high heels because her identity as a career woman is clashing with her identity as being a mother. Doon, nagiging relevant yung dalawang identity dala-dala nung tauhan. So, it really depends on where you are taking the whole thing. At the same time, sinasabi ko, hindi yan one after another. Pinagdidikit mo yan na parang Lego. Ang sitwasyon kung saan mo ilalagay yung character at yung character, paano siya magre-react dito.